Magkano ito ngayon ganito? Hindi ko alam partner kung magkano yan eh. Okay. Okay. Okay, bagong bago ah. Yan si partner mga guys ha, kung gusto mo papagawa dito lang kayo papagawa. Ayan, partner. Hanapin nyo lang si partner. Punta kayo dito, ito yung talyer niya oh. Hindi ka manghihinayang sa 250 bucks. May work sa Energen. Energy tayo na. Garantisado na, gwapo pa. Mga kadunmaki, tapos na yung pinagawa ko. Ngayon, ikabit na natin kung sakto ba. Pagka hindi daw sakto, ibalik natin ulit dito kay partner. Ayan mga kadunmaki, pauwi na ako. Oh, ayan yung maghahabot ng basura. Nanglalakad ako mga kadunmaki, si medyo malapit lang naman. Ayan. Pauwi na ako sa bahay kasi ikakabit ko na itong pinagawa ko. Yung guys, nagpapagawa ng mga motor oh. Welcome to my guys. Ito sinasabi ko bossing oh. Naputol. Na-welding ko. Kabit ko muna kung kasya ba. Malayo-layo din guys bahay ko ah. Pero malapit na. Ayan. Ayan guys, dito na tayo. Tumatama pa rin.